morning guys, welcome to my YouTube channel. This is Rhea and what I'm going to make is a dessert called coffee jelly. Ngayon, meron ako 6 cups of water. Before ko siya i-cook, maglalagay na ako agad ng Unflavored Gulaman. This recipe is made by my Tita Rina. Hi, Tita Rina! Sobrang sarap niya magluto, especially ng mga desserts. So, yun ang procedure na gagawin ko. Kuya Sam! Ano po yan? Ay, mabibili po! Mabili! Ay! Naku po! Ay, talaga naman may green siya. Ba't ang ganda bahay niyo? Eh, di ba ako po? Sige po. Sige na, nanay. Diretso na po. Yes po. Tulong na si nanay ko. Sige na, okay na. Ito pa. Apo. For watching, click like and share. Subscribe to my channel. Bye! Wow, yummy! Perfect! Masarap na yun, masarap. Perfect ang gawa ng Miss Maricol. Wow, pwede ka na pa commercial na Thank you! Welcome, Nay. Sarap ba?